tayo, saglit lang ha. Ayun, nasa live na rin tayo. Ayun, welcome to mga tayo. Magandang tanghali, good afternoon, masanto sa Tiaguan. Mangan tayo segment na naman, episode 83 na po tayo. Time check, 12:06 in the afternoon, October 19, 2023. No? Thursday na naman, midweek. No, kumusta po kayo dyan? No, lahat po ba tayo ay nagising sa mga Facebook page natin ngayon? No, punong-puno ng tarpaulin ang ating Facebook page. Alam niyo na. No. So busy po ngayon, ano? So naway sana yung mga kwan po natin ni No, so lahat po sila ay kwan mangantay. Ayan si Kevin, oh. Oy, first ko na good afternoon, Kevin. Welcome to Mangantay. Welcome back, ano. Ayun, ang ating ulam for today ay talon. Saglit lang. Uminom muna ako ng tubig, Kevin, ha. Kumusta ang ulam niyo diyan? Kayo mga kwan natin, estudyante natin, grade 12 is Maupi. Hello, Kevin. Welcome back to Mangantayo. Ang aking ulam for today ay may wagang eggplant. Ay may kasama. Mamaya yan. Ayun. Bakit ayaw gumana ng ating speaker? Ayan, mamaya. Speaker na yan. Ang ating ulam for today ay siyempre eggplant. No? Eggplant. Di ba? Eggplant. Ay, nakalimutan ata. Hindi nakalimutan. Tama ba? Ito, siyempre. Kala ko nakalimutan ni Mami. Humingi ako ng, uy, sarap ng ulam mo, Kevin. Ay, pritong isda. Anong isda yan? Bangus tilapia. Ano ba yun? Ano bang ulam? Ating ulam ngayon ay prito rin. Eggplant. Mura ang talong. At siyempre, meron po tayong kapartner na sausawan, which is hot sauce. Chili sauce. At parang ang naisama na kutsara ni Mrs. ay tinidor. Ayun. Tinidor nga ang naging nailagay ni Mrs. na kutsara ko. Oy, episode 83, ang ating kutsara ay tinidor. Ay, nakalimutan. Yun, hindi ko na rin na-check. Na-check ni Kwan. So, tinidor po ang naisama ni Mrs. na kutsara. Okay lang yan. Tao lang, nagkakamali. Para to maiba siguro. Ano bang ulam nyo dyan? Ano bang ulam nyo? Ulam po natin ngayon ay tortang talong. Tortang talong, Mangantay, episode 83. Banggitin muna natin. Let's eat, mangantayo, mangantayon, mangantam. Inta ko mangan, kumangtam, kaon na kitang ngatanan. Mga unta, makain kita. Marina udto po sa Indugapus. Ayun, maganon tayo, no? Bon appetit, tabi masyu. Sikpan, vamos sa kamarhayan ako, bifa minihapko. Ayun, no? Ayun, sa mga kamag-anak natin dyan, siyempre sa Japan, Tabi Mashu, Antiliba, Antiding, ang Frank Ellie. Hello, classmate Aristio. Welcome back to Mangantayo. Ang aking ulam po ngayon, classmate, ay tortang talong. Tortang talong na may egg. At siyempre, na may chili, chili sauce. Yung pan natin. Hello, Sir Jericho. Sir Jericho ata to, Mangantayo. So, episode 83 po tayo. Tinidor po ang naisama ni Mrs. Hello, Sir Jericho. Shoutout po dyan sa mga RHUs dyan sa San Carlos. Tama ba, Sir Jericho? Mangan chow-chow. Nasa bahay man kayo, luto na magpa-deliver. Sa school, sa trabaho, lunch break po muna. Sa mga kapwa nating guru dyan. Sarap naman lunch nyo, sir. Oo, talong lang ang ulam natin. Breakfast sana. Sa mga kapwa po natin ng work dyan sa government, dyan sa San Carlos, RHU, shout out, welcome po sa Mangantayo. Madam Jewel Aviles, tama ba? Yun ang Mangantayo, chow-chow. Ang ulam po natin ay talong. Tortang talong.
Patuloy niyo po suportahan ang ating mga tayo. Siyempre, meron po tayo naka-live stream po tayo sa Facebook at sa YouTube. Sa YouTube, Teacher ko yan. Hanapin niyo lang yung Teacher ko yan. No? Madali lang hanapin yun. Ay, avatar ko po yun nandoon. No? Research nyo lang, mga tayo, lalabas ako. At siyempre, sa mga patuloy po na nag-share, no, ng ating segment ng mga tayo, marami pong salamat, no? Patuloy po silang sumusuporta sa atin. Marami po mga kamag-anak po natin, no? Mga kamag-anak, mga estudyante, mga kaibigan, mga titas, titos, pensans, mga classmates, sila madam, yung mga followers natin dito, no, many to mentions, ano, ayun, basta, magmula kamag-anak hanggang kila sa mga followers natin, marami pong salamat. Mga classmate natin, mga friendship, mga estudyante, and mga tayo, ayun, no. Uso ngayon ang sakit talaga, ang daming may sakit, kawawa naman, no. Itong panahon siguro, no. No, mahirap magkasakit, pero itong panahon, ano, medyo sinisipon, inuubo ang mga tao. Ano, get well soon po sa inyo, get well soon. Na, hello, Ma'am Banji. Kumusta, Ma'am Banji? Welcome back to Mga Tayo. Madam Robilyn de la Cruz, welcome to Mga Tayo. Ano? Sa mga kapwa po natin dyan nagmemeta, no? Congratulations po sa inyo, yung mga patuloy na umangat. Sama po tayo. Sana angat. Everybody happy. At, ano pa ba? Pearl of the East. Hello, Ma'am. Pearl of the East. Hello po. Welcome to Mga Tayo. Ayun. Jose Denzel. Hello. Welcome to Mga Tayo. Welcome back. Ang ating ulam for today ay tortang talong. At ang mga estudyante natin na nagpapa-shoutout, wag po kayong magtaka dahil ang aking kutsara po ngayon ay tinidor. Mali ang ikaw na isama ni Mrs. pero okay lang yan. No? Para daw maiba. Pero siyempre, cowboy naman tayo. Okay lang yan. Di ba? Kaliwete naman tayo. At, ayun na. So, busy po ang mga tao ngayon, no? Kung sabi nga nila, medyo, isa ko nabasa nung sunod-sunod ang mga photo lab, sila Madam Tess, Madam Tess, Madam Josephine, ang ating mga principals, ang gaganda ng mga photo lab nila in fairness, mga Hollywood actress. Nang ibabaw si photo lab ng ilang araw, natabunan ng tarpaulin ng barangay elections. Yung mga sana basta mga kakilala natin dyan na tumatakbo, good luck po sa inyo, congratulations in advance, basta serbisyong totoo lang. Di ba? Naway maging sincero kayo sa inyong hadikain, rason kung bakit ka tumatakbo para manilbihan sa ating bayan. Yan ay isang isang trabaho na magiging pagmamay-ari ka ng sambayanan. Hello, Sir Arj. Hello, Sir Arj. Kumusta po dyan sa Alpay? Agro-Industrial. Labon, Agro-Industrial High School. Welcome to Mga Tayo. Hello, Jordan. Mga Tayo. Welcome to Mga Tayo. Happy eating. Thank you very much, sir. Happy lunchtime din. Ang ulam po natin ngayon ay tortang talong. Tortang talong lang tayo. Sa panahon ngayon, alam nyo naman na, syempre, ilang araw na ba ang nakalipas mula nung swelduhan. Kung 18, 19 ngayon, 4 days ago. 4 days ago. Kakatapos ko lang din, ayun, nung wala mo, sir, ng ulam. Ang bilis ng iyong lunch, express by express. Exam na ulit next week. Exam na ng mga bata, no? Sir Mark,
Diyan sa San Pabia, no? Ito mga supporters natin, marami pong salamat. Kumusta po kayo dyan? Busy ang inyong kahapag ng inyong restaurant ba dyan ngayon? Hmm? Itong mga ganitong panahon ngayon, masarap na matimingan mo sa may mga ganyan, sa karinderya, yung mga tumatakbong kagawad. Ay, libre ang lunch mo. Hello, sisira natin, sir. Ang ulam ko po ngayon ay tortang talong. Ma'am Gemma, hello po, Ma'am Gemma. Welcome back to mga tayo, magandang kasabay ngayon yung mga tumatakbong politiko, ano, yung pag nasa karinderya, masabayan mo sila. Libre ang soft drinks, kaya libre ang ulam. Tama ba? Joke lang. Siyempre tayo mga guro, non-partisan po tayo mga guro, ha. Bawal po tayo makilahok ng mga ganyan campaign, bawal po mag-endorse. Alam niyo na po. Marami pong salamat, Ma'am Gemma. Hindi pa kita nabisita, ha. Bibisitahin nga kita mamaya. Hello, Ma'am Gracia, Ma'am Gracia Sophie, welcome to mga tayo. Ma'am Shena May Aquino, welcome to mga tayo, no? Tayo po mga guro ay non-partisans po tayo sa campaign period. Yan lang, bawal po tayo mag-endorse. Basta lahat po ng mga kwan na lang natin good luck po sa inyo, sa mga kakilala natin. No? Hindi ko po kayo pwedeng ma-endorse dito sa ating mga tayo. Basta good luck. Ano? Yes sir, exam na next week. Kakatapos ko lang, sana all. Sana all tapos na. Kaya nga, exam na ng mga bata. No? After exam ng mga bata, bakasyon na. Yung mga kwan na, busy. No, sasakto yung bakasyon nila, di ba? Siyempre, kasagsagan ng barangay elections. Kapag ikot ang mga bata. Daming mga kwan nakakatuwa. No? Maraming mga kandidatong pwede pagpilian ngayon. Yung mga barangay. Doon pa lang sa barangay namin, hindi ako nakakamali, may 50 ang barangay kagawad na tumatakbo. No? So marami kang choice. Hello, Auntie Amelita. Hello. Ay, si Bae Amelita man. Hello, Bae Amelita. Kumusta po kayo dyan? Welcome to Mangantayo. Kumusta po ba dyan? Kumusta? Basta, alam niyo na, shoutout po dyan sa mga estudyante ko sa 11 Cookery, 11 SMAU, grade 11 SMAU, SMAU, grade 12 UMS, grade 12 SMAU B, grade 12 SMAU A, mga estudyante natin na nanonood. Welcome. Hello, Cousin Benhar, all the way from US. Welcome to mga tayo. Ito mga kwan natin, ano? At, siyempre, ayun, tortang talong ang ating ulam. Thank you, sir, sa pag-shout out. Siyempre, Ma'am Gracia. Kain na rin po kayo dyan, no? Tayo ay medyo, ang ulam po natin ngayon ay medyo dry, pero masarap, pero basta talong, di ba? Basta tortang talong, masarap yan. Di ba? At tayo ay Boy Scout dahil, di ba? Sa Tuanis, ang aking gamit po ngayon ay tinidor. Buti na lang hindi sabaw. Pag sabaw to, ayun ako. Iram muna ako ng kutsara doon. Busy na mga bata, di ba? Tayo na rin mga guro ngayon ay busy sa mga activities. Isa pa yung COT. Tayong mga magpapa-observe. Anyway, ayun nga. Di ba, ang bilis ko. Express, Boy Scout,
Di ba? O tayo mga nagme-meta, hello po, shout out po sa inyo, shout out po. Patuloy lang po tayo, ano? Mm. Kahit na sinasabi nila na ang hirap, mahirap naman talaga mag-meta, no? Itong ating pinasok na pwedeng mapagkakitaan, mahirap pero, di ba? Nandyan na tayo diretsuin natin yan. Di ba tayo? Di ba? Ma'am Gemma, pahag sila. Ma'am Gemma, classmate David, Sir Mark Vilaro, ano? Madam Gracia Supi, sino pa ba? Madam Amelita, Madam Chona, yung mga kwan natin, mga kapwa natin na nakuan, Madam Ideta Tirado, yung mga yan, yung mga sila Papa Chared, yung mga uncle ko, sino pa ba yung mga nagpa-vlogs diyan, Auntie ko Vilma, no, yung mga ang dami kong ulam. Hello, Madam Pauline. Kumusta ka na dyan? Shout out dyan sa yung baby. Welcome to Mangan tayo. Ang ating kwan ngayon ay ito. Ano ba to? Magic Flakes. Di ba? Ang daming pinabaunan ako ng misis ng ng dessert. Parang ito ang gusto kong dessert. Magic Flakes. Alam mo, ayun muna tayo ng tubig kayo naman. Diba? Time check at 12:22 12:22. Sa mga kabats natin dyan, mga kabats natin, batch 89, hello po, shout out po. Welcome, shout out po sa mga kabats natin dyan na mga elementary, batch 89. Tapos yung mga kwan natin, mga kaibigan natin dyan. Pwede po kayo magpa-shout out, mga negosyo or something, pwede po, pwede po natin i-kwan dito, i-shout out, Pero syempre, dahil bawal po tayo mag-endorse, hindi ko po mababanggit. Personal na lang po natin. Di ba? Yung mga kaibigan natin dyan na tumatakbo, personal ko na lang po. Saka sakaling may mga kwan tayo. No? Pero dito baka makwan tayo kasi alam niyo na. May mga tayo. Ang ating dessert ngayon ay Magic Flakes, peanut butter, sky flakes. Sabi ni Mrs. pumayat na ako Sabi ko, oo nga, parang pumayat na nga ako. No? Nagda-diet kasi tayo Hindi halata. At siyempre, habang kumakain tayo ng kwan, siyempre, para kahit paano maaliw tayo, ay pupunta tayo sa dapat na puntahan dito sa YouTube. Alam nyo naman na yan, pag sa YouTube, medyo try nating mag-serenade. Kumusta ba? Kumaga, sa kabila ng kaguluhan sa ibang bansa, importante, hindi tayo madamay, no? Kawawa naman pero yung mga casualty doon, umiinit ang conflict. Sana sa atin hindi umabot yung ganyang conflict, Hindi natin maranasan yung mga nararanasan ng iba. Dahil kawawa ang mga maliliit natin. Ayun. At syempre, yun nga yung sa yung usong sakit, mainit na hindi mo maintindihan ng panahon, no? Mainit na malamig. Pwede po kayong mag-request ng kanta na pwede kayong mag-request ng kanta na pwede nating kantahin. Yung tipong alam natin, para para masaya. Ayun, Mag-insync ata tayo, pero parang hindi ko kaya yung insync. Ano ba pwede magandang kantahin? Hindi ko alam subukan. Hello, classmate Sam. Subukan nga natin mag-OPM. Baka hindi kaya ako yung ika-copyright ni Meta.
Subukan natin mag-OPM, yung mga iba nag-OPM eh. Hmm? Baka hindi naman siguro, no? Subukan natin kasi mga English na mga natin, dapat mga OPM din tayo. Kaya parang may gusto akong kantahin na OPM ba? Yung, yung mga OPM kanta natin na, hello, Insan Rosmel, kumusta John? Shout out John, kila Uncle Henry. Hello, kila, kila Manam, kila sino pa dyan? Sila Insan Venus. Hmm? Insan Dada, Insan Bernal, kumusta John? Sa mga Auntie Linda, hello, hi, welcome to mga tayo. Hmm? Hmm? At tumitingin ako ng pwede natin kantahin. Ha? Yun, nakakon lang ako sa Tagalog eh. Kasi baka biglang, mm, magkon tayo ata. Lost in Space, Lighthouse. Ay, mga ganun yun. Diba? Hello, Madam Leticia. Welcome to mga tayo. Medyo sumasabit ang aking kwan kasi yung nga panahon ngayon. No? Pero try natin to ha. Try natin to. Baka gusto nyo, magustuhan nyo to. Ito yung mga kanta ng mga kwan. Ay, bakit ayaw ng kwan ko? Saglit lang ha. Hello. Oy. Wala tayong sound. Ayun o. Di ba? Di ba? Hello. Welcome back to mga tayo. Hello, Madam Leticia. Kumusta po kayo dyan? Hanggang kayo lang. Wala po ngayon ng tortang talong. No?